Kapag ganito mga boss, weak or no signal, bago kayo tumawag ng repairman o nag-ayos ng cable, tingnan muna natin mga boss ang connector kung maayos ba ang pagka-connect ng connector dito sa cable wire. Wala siyang ground, nakalupok yung ground niya, hindi connected dito mga boss sa ground. Ganyan, naka lubog ang yung parang mga buhok na yan mga boss, yan yung ground. Dapat niya nakausli konti. Ganito dapat yan mga boss. Ganito. Mga boss. I-check nyo lang lagi mga boss na hindi magdikit itong mga wire na maliliit dito, kasi hindi na magkakaroon niya ng signal. Ganyan mga boss, yan na siya. Ang sunod, babalatan mo lang yan mga boss dito banda. Yan. Kasi ganyan yung mga boss ang ground, para hindi talaga dumikit dito sa yung parang karayom na ito. Ayan. Kailangan mga boss malinis. Ganyan siya mga boss. Bali yung ground niyan dito. Ayan. Tapos i-connect na natin to. Ayan po mga boss, ganyan po ang paglagay niyan. Tapos tingnan nyo mga boss dito, kung walang nakadikit na ground dito sa positive. Kasi i-connect na natin mga boss. Meron na po yan mga boss, signal. Kapag ganitong connector naman mga boss, ayan. Minsan, ganyan siya. Napagdikit ang negative at positive. Hindi po yan mga boss magkakaroon ng signal. Grounded po yan. Ito po ang paglagay nito dito sa cable wire. Tapos gamit tayo ng cutter dito.
Ganito mga boss. Kailangan walang nakadikit dito na ground. Paano natin to lalagay? Kapag ganitong connector, mas maganda mayroong ganito mga boss, compression tool, para hindi mahatak ang cable wire dito sa connector, para nakapix siya mga boss, naka-compress. Ito ang gamit nito. Pero kung wala namang ganyan mga boss, wala namang ganito compression tool, okay lang naman yan, kasi ang box ng mga boss naka-permis lang naman yan. Ang pinagkaibahan lang nito, kahit nakabitin yung box, hindi siya mga boss mahahatak rito. Ito kasi mga boss na ano, ito na ganitong connector, mayroon siyang crosscast, mayroon siyang thread. Ayan o. Yan mga boss ang pinagkaiba niya. Yan. Kaya pag inilagay mo na siya dyan, hindi na siya mahahatak. Ito kasi mga boss, nahahatak siya pag walang compress. Kahit nakaganyan mga boss, hindi siya mahahatak ang cable wire. Yan mga boss ang pinagkaiba niyan kapag mayroon siyang compression tool.